na-mute. Istorya na. Nag-chat day ka? Wala ko headset. Sa mga kaurasan ng ba't ito? Hindi na busy dito kasi diyan. Batos na kay boss naman kami. Batos na kay boss naman kami. Dito sa mga pagkasya itong pagtan, bigay mo kayo sweldo, napanikipulta. Domingo. Martes naman to. Ano pa ka doon? Gusto ko na paghimo. Ito lang nga, hangin lang permi. Wala na daw ni Uno. Veinte. 25.
Ano na, tambok. Tambok pa. Ginali ka pa tambok yun. Bigyan mo. Ano, pero hindi ko na. Ang bilis yun. Mangana ka, sit up, dalakis. Na di ay. Sambot lang. Sambot na ng tiyan mo.